Magandang hapon po sa inyo kabayan. So, andito pong muli ako sa 4th floor ng building. At mayroon po kaming bagong mga lover. Yung una, ang tawag po ng mga ito po yun, ito mga ibon po na ito, African lover. Pero ito po talagang lovebird lamang po ang tawag po nito. Hindi ko po alam yung anong kaibahan nila. Hindi pa po nagsisearch kung anong kaibahan po nila. But the good thing is, bumili kami mag-asawa ng apat na pares po ng lovebird. Yan po. Iba-iba po yung kulay. Yan. Merong yellow, meron pong bluish, at merong white. At yung po sa dulo, parang kalapati po ata. Yan. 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 Yan po yun. Yan. So, bali, gagawin po namin itong breeder. Okay. So, meron na po kaming preparation po dito na paglalagay po nila. Yung African lovebird po namin, saka lovebird, kapag nanganak, ito po namin ilalagay. Yan. Ito po yung bakante. So, naka-prepare na po lahat yun. At meron po dito yan. Ito po yung maliit na lalagyan. And then, meron pa po dito. Yan. At ito po. At yan po sa taas. So, bali ang bakante po namin is 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 cage po ang aming pong bakante. And then, ito pong area po nito, maglalagay po ako ng cell po dito para po sa 3 cage po ng mga ibon. So, ganito po ang magiging halintulad po niya. Yan. Yan, ganyan po yan. Okay. So, ito po kasi binili po namin na yung ito pong Lutino African bird at ito pong dominant African bird. Para pong nangingitlog na po sila. Nandun naman po sila sa loob. Kaso hindi po namin sinisilip. Baka po hindi po patuloy yung kanilang nangingitlog. Yan. So preparation po namin ito mga ito. Ito po namin ilalagay. Yan. So, ito na po yung bagong arrangement po ng aming pong mga lalagyan po ng aming pong mga ibon. Yan na po yun. So, bali, 4 na po silang shelf yan. 1, 2, 3, 4. And then, yung panglima dito po. Kaso, ginagawa pa po ni Arnel yung yung tawag po nito. Yung shelf. At yung pong itlogan po ng ang mga ibon. So para po pag sila po ay nanganak at malaki na po yung kanilang nangitlog at nabuo na po yun, medyo malaki na, ito na po namin, dito po namin sila ilalagay. So naka-prepared na po lahat yung kanilang lalagyan. Okay, thank you very much. So, sa sunod pong muli, i-update po namin kayo sa aming pong African lovebird at sa aming pong lovebird. So, kuhain ko pong muli yung aming pong lovebird na mga bago. Yan. Yan. And then, andito po sila. Okay, so hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Kita pong muli tayo sa susunod ko pong vlog. Bye-bye.